Ito na nga guys, nandito ngayon tayo sa Old Bonlay Shopping Center, food market. Ito yung hawker center. So one of the best Biryani. Biryani is the grilled rice, yung mahabang mga rice. So ang luto nila dito is dum biryani. So ang masarap, ang kaganda ng dum biryani, para siyang paella. Kung sa Spanish pa na siya, paella. Kung sa Indian food and sa mga Muslim food and Malay food, ano na siya, dum biryani. Dum means tinapon. Ano yun? Tinapon, hinalo sa rice. So, bili tayo ng isang Mutton Biryani. Namimiss ko na kasi. Tagal ko hindi nakakain. So, let's go. So, nandito ngayon tayo sa Bonlay Shopping Center. Yan, mga foods. Orange, ribs, daming saging. So, nandito ngayon tayo sa Bonlay Shopping Center. So, bibili tayo ng biryani. Sa aming Corlit'z. Longgan, mangga. Pili siya ng bubuk. Ito na nga, nandito na tayo sa Bonlay. Bonlay. Food court. So, hanapin natin yung nagbebenta ng biryani. This is one of the best biryani. Meron silang chicken biryani, meron silang mutton biryani. So, bibili ko isang mutton biryani. May fresh coconut. Ayan. Hi Muhammad Islamic Food Store Restaurant. So, eto na nga. Nakatapos na akong bumili. Daming mga mabibilan doon. Eto na nga. So, nakabili na ako ng Mutton Biryani. So, balik tayo sa opisina para kumain. Okay. So guys, ayan. Nandito tayo sa opisina. Kain muna tayo. Hindi ako pumasok sa loob, baka umamay eh. So, kain tayo ng biryani. Yan. May curry sila. So good. So, this is biryani. Yan. Sarap yan. Mutton biryani. Kain tayo. Ito is mutton, is same like goat, I'm not sure. Sheep, carnero. Sarap. Pero ngayon masarap nito magkamay. Kaya lang, dito tayo na.
Yan. Kain kayo. Kumain ko. The best. Oh, thanks for watching, guys. See you in the next vlog. Bye. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification.